Ba't ka nakaganyan? Ha? Ba't ka nakaganyan? Bakit? Ba't nakaganyan ka? Bakit, Pin? Nako ka? Wala, ganyan naman ako pa. Makaganyan ka? Wala, bakit? Bala ka matutugta na. Matutugta na, Pin. Ba't makaganyan ka? Eh? Bakit, Pin? May problema ba eh? Malamang mako ka. Kamadahon na ako. Ba't? Ganyan na ng oras. Oh. 10:30 na. Makayaman ka. Ba't makakanya ka wala? Makabibless ka. Nakapunta. Wala nga lang nag-boil ko. Wala nag-boil ko at nag-blast ko. Magmalan ka. Na? Nakamalan na ako na. Ang pagmakaganyan ka. Matutugta na eh. Matutugta na, Pin. Nananunumor na ka pa matutug. Matutugta na. Maramdaman ako. Ba't makaganyan ka? Ala. Matutug ka makaganyan. Maramla, Pin. Maramla. Eh? Tara, matutugta na. At yung takay niya, United States of Pampanga. Matutugta na. Bakit di ka makaganyan? Wapin, maramla, Pin. Eh? Makabisbis ka pala ba paalala ko? Maramla, Pin. Ika naman. Oh. Pag-testi mo ko na yung itsura mo. Sobra na kami. Mata na yung makaltog yan. Na yung biyahe mo. Matutog ka makanyan. At saka mo ko pag-testi. Nakarigawaratso. United States of? Nakari. Alin na yung makasid. Nakari ka muna. Lapit ka mo, lapit ka. Kami, lebe, mata niya yung makalto mo. Kay, video mo kapag testi mo kami. O, mas malala ka pa ka na. Wala pa mabulugan ka. Palto niya pa yung lago mo. Lako mo yung piece igay mo. Baka niya na. Tas kanya-kanya na yung bak mo. Lagyan mo na yung lago mo. Sige mo. Hoy. Ikaw. Saan ka rin pupunta? Matutulog ka rin. Nakaganyan ka rin. Patayin niya ako. Patayin niya ng hoodie. Nakajacket ka na. Hinudi mo pa. Tapos nakakumot ka pa. Minimum mamikibandi kanyar ko na ni Pilipinas. Na ipakinayang pagyara ko. Mga kanya na rin tawag kaya Pampanga.